Hi guys! Welcome to my channel! So today, Diyos ko, ngayon ko pa lang siya magagawa ng review. Kung napunod nyo yung aking Watson's Hall, start noon, ginamit ko na tong product na ito. Ngayon ko pa nga lang siya gagawa ng review. So ito yung tinutukoy ko guys, nakita nyo na sa title tsaka sa thumbnail. So ito na, okay? Isa sa sunscreen na pinakamaganda dito sa Pilipinas na madaming nag-rave. At kailangan din natin siyang gawan ng review para ma-share ko naman sa inyo yung review ko sa product na ito. So, yun na nga guys, nabili ko to sa Watsons. 349 pesos for 50 ml. At 12 months lang pagka-open mo ng product na ito, eh may expired na siya. Kaya kailangan mo siyang ubusin. At mabilis lang naman siyang maubos guys. Kasi, especially kung labas ka ng labas, pumupunta ka kung saan saan. Ayan, magagamit mo tong product na ito. Kasi sobrang kailangan natin ng sunscreen. So, yun na nga guys, bakit nga ba dami so, nagkakagusto ng product na ito at madaming nagre ng product na ito? Okay, bibigyan ko kayo ng mga pros pagbukasan cons later para malaman niyo kung bibili pa ba kayo ng product na ito kasi madaming mga gumagawa ng review. Tapos syempre nakadepende sa mga nagre-review kung bibili niya ba siya o hindi. So yun nga nga guys, ito ay Lux Organics. Ito ay SPF 50+, plus, PA++++, plus, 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 ang amazing? UVA and UVB protection. Tapos ito ay Aqua Daily Sunscreen. Broad spectrum pa siya with aloe vera extract, centella shatica and calendula extract. Di ba niya. Sunscreen na meron siyang added skincare benefits. At ito pa guys, kung bakit ko siya nagustuhan. Ito ay lightweight, non-greasy, no white cast, um, alcohol-free, paraben-free, and cruelty-free. Meron siya nakalagay dito kung kailan siya ginawa at kailan siya may expired. Ayan, eto, eto, eto. Yung bottle niya guys, plastic pero solid. Tapos, airless pump din siya. Simot na simot mo yung laman na meron tong product nito. So, yun na nga guys, alam naman natin kapag yung product ay airless pump, di ba? mahal siya at saka madalang yung mga product na ganun. So, buti na lang ito kahit paano affordable siya. At saka, huwag nyo laging yung open para hindi siya makontaminate. And nga pala guys, ito ay 50ml. Isang size lang meron sila tapos made in Taiwan. So, yun na nga guys, babasahin muna natin yung nakasulat dito. Tapos sasabihin ko na din sa inyo at the same time kung ano man yung mga babasa ko dito na hindi nangyari sa akin tsaka mga nangyari sa akin para ma o para mabigyan ko ng justice man lang itong product na ito kung sakali mong bibili kayo ng product na ito at gusto niyo siyang itry. So sabi niya dito guys, This aqua rich lightweight and water resistant sunscreen provide broad spectrum protection with SPF 50 PA+++ for UVA and UVB na no, nakasulat din naman dito sa harap. Its quick absorbing and non-greasy formulation makes it perfect for everyday use and even suitable for sensitive skin. Actually, ito ay chemical sunscreen. Kung sa kayo na sensitive skin kayo, I suggest magpatch patch test muna kayo. Kasi di ba nga, kapag sensitive skin ka, tapos nilagyan mo yun dito sa eye area, pwedeng mag-red yan, pwedeng ma-irritate kasi nga manipis yung um, balat natin dyan sa part na yan. At saka siguro wag na lang muna kayo mag-apply dito sa part. Mag-miss na lang kayo. Pero I think yung miss din ay chemical sunscreen. Kapag mag apply tayo ng sunscreen, dapat 1 4 teaspoon yung lalagay natin sa mukha natin. Pero wala naman tayong laging kutsara para patsirain, para matansya yung ating sunscreen na ilalagay. So, para malaman na natin kung sapat na yung sunscreen na ilalagay natin sa mukha natin para makuha natin yung full benefits ng product na ito, gagamitin natin itong pointing finger natin, tapos lalagyan natin ng product hanggang dito. Okay, start tayo dito hanggang dito yung ilalagay nating product or pwede bang sumagad hanggang dito para makuha natin yung full benefits ng sunscreen. At nga pala guys, ang pinaka nakakalimutan natin lagyan ay ang tenga natin. Kaya minsan medyo makdi yan, nababurn kasi lagi natin nakakalimutan lagyan ng sunscreen. At kung hindi kayo nagsasunscreen, I suggest ngayon palang mag-sunscreen na kayo kasi isa ito sa pinaka skincare na pwede ninyong gawin para hindi kayo agad tumanda o hindi agad tumanda yung skin ninyo para hindi yan mag para hindi kayo magkaroon ng hyperpigmentation, mga ganong bagay. Sabi din niya dito guys, made with additional benefits of aloe vera extract to keep skin supple and hydrated throughout the day. And meron din siya nakasulat dito how to use, apply a generous amount on face and body, so pwede siya sa katawan. Yun nga lang guys, syempre dahil maganda to, I suggest pumili na lang kayo ng mga lotion na merong SPF 30. 30, 50, ganyan. Para makatipid tayo kasi di ba nga, 349 pesos. Tapos 50 ml lang siya. Eh kapag naglagay tayo sa katawan, dapat madami tayo, madami tayong ilalagay. So, so mauubos to agad kaya I suggest bumili na lang kayo ng lotion. Put sunscreen after moisturizer or before makeup. Tsaka maganda dito, hindi niya napapalitan, no? hindi niya nababago yung kulay ng makeup natin. Kasi 'di ba may mga sunscreen na ganon na parang nagbabago yung kulay ng makeup na ina-apply natin sa mukha natin kapag hindi ganun kagandahan yung sunscreen na ginamit natin. So, pagkatapos mong moisturizer, doon mo i-apply to and then maglagay ka na ng makeup. Sabi niya din dito reapply throughout the day for better protection from UVA and UVB rays especially outdoors pag nasa labas kayo pero syempre may makeup ka paano ka naman magre-reapply ng product na ito? Kaya nga, bumili ako ng mist ko guys, nagagawa ko ng review soon. Yun yung pinang reapply ko kapag nasa labas ako ng bahay. Kasi ang hirap mag re ng ganito na may nakalagay ng something sa mukha mo. So, buburahin mo pa ba yun? Or imimix mo ba yon sa iyong makeup? So, hindi naman nata ganong kagandahan sa experience yon Kaya bumili ako ng mist para mas madali lang siyang gamitin o mas protected ako kahit na nasa labas ako. Ang alam ko, 2 to 3 hours, dapat nagre-reapply tayo ng sa screen. So, meron din siyang caution dito, guys. For external use only, avoid contact with eyes. Conduct a skin test first. Yun sila sabi sa inyo, mag-conduct muna kayo ng skin test and stop using and consult a doctor if skin becomes red, swollen, and itchy during use. Keep out of reach of children. Store at room temperature. Guys, dun sa pinakang ingredients niya, yung pinakaunang ingredients niya na hindi ko nababasahin dahil nakakabulol, okay? Mas kilala din yun sa tawag na octinoxate ang pagkakaalam ko, yung other term niya ganon, na hindi maganda para sa rape, okay? Especially kung magsiswimming kayo, sa beach, ganyan, hindi okay yon sa mga rip natin kasi nagko-caution ng bleaching. Okay? Kaya kung kayo ay magsuswimming sa beach, pupunta kayo ng dagat, ganyan, para maiwasan natin, bumili kayo ng mga physical sunscreen na hindi ko alam kung meron bang physical sunscreen sa Pilipinas. Yung amoy niya, guys, mabango. Pero hindi naman yung maiirita yung mukha mo kasi 'di ba may mga iba na kapag mabango yung product na ina-apply nila sa skin nila, nagkakaroon sila ng skin irritation. Pero ito hindi naman siya sobrang lala na sobrang bango na masakit sa ilong ganon. So wala din itong white cast kaya kung sakali man na magpapa-picture kayo tapos may flash, may malalaking ilaw ganyan, hindi kayo mangangamba na magiging maputi yung mukha ninyo. Kapag nagpa-picture kayo ganyan graduation, na alam naman natin hindi tayo makakaranas ng graduation ngayon. Kaya yung mga ibang event like kasal, ganyan, napupuntahan ninyo na magpi-picture yung photographer na may flash. So, isa pa sa nagustuhan ko dito guys, bukod sa napuprotektahan na niya ako sa UVA and UVB or sa sun, may benefit pa itong product na ito kasi meron siyang aloe vera at yung dalawa pa. So, bonggang bongga talaga itong product na ito. Ang pagkakalam ko guys, yung aloe vera and yung kalendula nakakatulong sila para mahil yung sunburn. So, natutulungan ka na niya na ma-shield yung skin mo or para ma-protectan yung skin mo. If everman na magtagal ka ulit sa araw tapos di ka nakapag-reapply, yung aloe vera at yung kalendula, nakakatulong siya na mahil mismo yung sunburn mo. Or if everman lang na lumabas ka tapos di ka nakapag-apply ng ganito, and then mag apply ka, yon meron siyang tulong na mahil yung iyong sunburn. Pag naghahanap tayo ng mga sunscreen guys, humanap kayo ng broad spectrum yung mga SPF na may PA+++ plus mga ganyan kasi yun yung protektado ka sa UVA at saka UVB at saka sa madami pang iba guys kung hindi kayo nagsu sunscreen at nasa field kayo dun kayo nagtatrabaho babad kayo sa araw my god i suggest yon magsunscreen na kayo guys para hindi to umanda agad yung skin niyo para hindi mag hindi kayo magkaroon ng hyperpigmentation redness mga ganyang issue para hindi ma-burn yung skin nyo, hindi kayo mangitim. Actually, kahit hindi naman kayo nagkapaputi, mag-sunscreen kayo or sunblock kayo, guys, para naman maprotectahan natin yung skin natin. Kasi, di ba, pwede ka rin magkaroon ng skin cancer kapag hindi ka lagi nagsa-sunscreen or kapag lagi ka nabibilad sa araw. Guys, nalaman ko din na dapat 5 grams ang nilalagay nating sunscreen o sunblock sa ating mukha, kasama na yung tenga at saka yung neck natin para hindi, syempre, maiwan yung ating neck at at saka protected din yung ating ears Dapat ganun kadami ang i-apply na natin para makuha natin yung benefits at hindi tayo mas sunburned Kasi kung kukunti lang yun nilagay natin, tulad ng application ko guys, okay? Meron na akong application ng product na ito, ipapakita ko muna sa inyo. nakita niyo sa application na konti lang yung nilagay ko, okay lang sa akin yun kasi meron pa naman akong miss na ilalagay, okay? Yung miss ko din kasi, 50, SPF oh, 50 din siya, it doesn't mean na i-add mo yung 50-50, meron ka ng SPF 100, so hindi ganun yun, okay? So, naglagay din ako ng mist para yung mga ibang parts na hindi ko nalagyan ng sunscreen, e applyan ng mist. At kung sakali man na hindi tama o kulang yung sunscreen na nilagay ko, tulad neto, yung moisturizing sunscreen ko, kung sakali man hindi siya inap, merong pantulong yung nga yung mist na ilalagay ko. Apalagay pala guys, sige, mag apply tayo. Ayan, kung nakikita nyo, ganyan yung consistency niya. Tapos, Actually, yan nahuhulog yan. Ewan ko ba't di nahulog ngayon. Siguro, konti yung in-apply ko. Tapos, pag blend mo siya, nagiging watery na siya. Ayan, lumulubog na siya. Tapos, makikita mo na hydrated yung part na nilagyan mo. Kita nyo to, wala. Tapos parang medyo nag-glow yung skin mo na nilagyan mo ng product na ito. Guys, okay to for teenagers. Ay okay din sa inyo tong product na ito. Pero siguro kung 12 years old, pababa, hindi ko alam kung pwede to. Pero napanood ko kay Mama Chris, Chris Lumagi. Ayun, yung anak daw niya, alam ko ilang taon pa lang yung anak niya, pero ginagamitan niya ng ganito. So siguro pwede niyong itry sa mga anak ninyo. Kung bata pa, siguro yung 12 pwede din. Pero hindi ako sigurado guys, okay? Bala kayo kung magta-try kayo, pero hindi ko naman sinasabi, hindi ko ko ay na pwede talaga sa ganong edad itong product na ito. Okay naman sa akin to guys, kung daily ko lang siya gagamitan at hindi naman ako magbi-beach ganyan, okay na tong product na ito. Tapos siguro dun sa greasy, meron siyang konting lagkit, konti lang, especially kung madami syempre yung ilalagay mo sa mukha mo, makakaramdam ka ng konti. Tapos ang ginagawa ko, ina-applyin ko na lang siya ng powder para maset siya. Okay naman siya sa akin. Yun nga lang, meron siyang konting-konting greasy effect or lagkit effect. So yun na nga guys, hindi siya babasagin kaya okay lang kahit matapos siya. Actually nabagsak ko na to and okay pa din naman siya. Hindi naman naalis ito. Pure plastic ito guys. Tapos itong sticker niya na yellow sticker lang to na nakadikit dito. At saka yung size para sa akin okay siya. So guys, hindi naman ako nagkaroon ng pimple dito. Hindi naman ako nagkaroon ng redness. Hindi naman ako nagkaroon ng irritation sa paggamit ko ng product nito. So yun na nga guys, alam niyo naman na teacher ako. Lakad ako ng lakad minsan dahil nga medyo malapit-lapit lang yung pupuntahan. Hindi na ako nagpapayong. Maganda na mag-sunscreen kayo at isa ito sa pinaka magandang sunscreen na isa suggest ko sa inyo na itry at gamitin ninyo. So guys, nakakatulong din siya sa ultraviolet rays. Okay, hindi porket hindi summer o kaya naman hindi porket nasa loob kayo ng room, ganyan, hindi na madadamage yung skin ninyo. Dapat gumagamit pa din kayo ng ganito. Tapos yun, pwede sa bata, pwede din sa matanda, pwede sa babae, pwede sa lalaki. So I think that's it for this video. Like this video at wag na wag nyo kakalimutang Mag-subscribe. Bye.